What is up guys? So for today's vlog, ito yung katuloy nung sinasabi ko sa inyong hindi ko na ipaliwanag dun sa may ating last video. So ayun, pasensya na kayo dun kasi hindi ko na ipaliwanag dun kasi nga nasira yung audio natin dun. So ayun, ngayon ipapaliwanag ko sa inyo, tsaka bibigyan ko na rin kayo ng tips kung paano ako nakapasa sa LTO portal. So mabilis lang. Ang ginawa ko lang, nag-take muna ako ng exam. So nag-isa akong take. Tapos lahat ng mali ko na halimbawa pag pinindot mo nagkakulay pula. So ayun, ini-screenshot ko 'yun. Tapos tutuloy lang ako sa exam. Tapos pag nagkamali ulit ako ng isa, i-screenshot ko ulit. O kaya pag may bagong tanong na parang bago sa paningin mo or bago sa ano mo, sa pag-iisip mo. So ayun, i-screenshot mo rin 'yan. Basta 'yun, ang gagawin mo lang, i-review mo lahat ng mga ni-screenshot mo, tapos mag-take ng exam. 'Yun lang. So ito ang mga list nung mga ginawa kong ng mga ni-screenshot ko. So ayan, napakadami. Siguro nasa 140 lagpas yan kasama yung motorcycle. Kasi kotse tsaka motor ang kinuha ko nung araw na yun. So ayun, ang passing grade natin doon sa may LTO exam ay 48. Yun ang sabi sa akin, 48 out of 60. So pag nakapasa ka ng 50, 51, 55, yun, maging masaya ka na. Ayun, edi makakakuha ka na ng lisensya mo. Hindi ka na magtatago sa mga checkpoint. So, yun lang yung may advice ko sa inyo. So, review. Ayan, step 1, review. Step 2, yung mag-screenshot ka. Mga mali, tapos kung bago yung tanong, screenshot mo rin para matandaan mo. Tapos yun. Lahat kasi yan, lahat ng mga nasa screenshot ko, lalabas lahat yan, pero magkakaibang exam lalabas. So, ayun. I-review nyo lang na i-review nyo yan hanggang sa makuha nyo na lahat yung sagot. So, good luck sa lahat ng mga kukuha ng LTO portal. Ay. So, good luck sa lahat ng mga kukuha ng LTO exam, sa lahat ng mga kukuha ng lisensya. Good luck sa inyo. Sana makakuha kayo kasi medyo mahigpit talaga sila ngayon. So yun lang, kita-kita tayo sa daan guys. So hanggang dito na lang. Pasensya na kayo kung di ko nasabi dun sa may last video ko kasi nga yun nga, nakikita nyo tong ginagawa ko dito, nag-e-exam ako habang kung gusto nyo ituloy yung video, pwede naman hanggang sa matapos nyo. Tatapusin ko kasi itong exam na to hanggang sa 60. Kung magkamali man ako, yun, screenshot nyo yun kasi siguro doon ako nalilito sa mga tanong-tanong na ganun. Or nagkakamali akong pindot. Ganun lang yun, nasa dalawa lang yun eh. Parang minsan kasi napakapanatag mo na eh. Akala mo yun na yung sagot. Yung pala mag-iiba yung kinalalagyan ng sagot na yun. Mapupunta sa A or sa B, ganun. So, ingat-ingat din sa pagbabasa, syempre. Basahin nyo mabuti bago nyo sagutan. So, yun lang. Kita-kita na lang tayo sa daan palagi. Ingat kayo palagi sa daan. Huwag may pagsingitan. Kung kaya sumingit, okay lang naman. Basta, mag-ingat pa rin. See you on my next vlog, guys. Kian Moto, signing out. Peace!
Good luck. See you sa mga daan. See you na lang sa daan. Bye.